ng laang mukha ko. Nanginginig, tumindig ang balahibo. Gusto ko sumigaw, gusto ko tumakbo, palayo. Hoy, meron akong nakita, isang babae na nagpapakita sa kusina kagabi. Yay, white lady ang dating, okat-okat, nakakapraning. Aking inabangalan, dahil napitan, mula sa likod, bigla ko siya sinutupan. Ako'y napahiyan, nakilala ko kung sino, sinanay lang naman pala, akala ko ito. Sasama na naginip, kanin mainit, shot akong mag-ibig, puno ng sabit, at isa sa kwarto, ano ba naman? Pare! Jack, ba't ka tumigil? Nakita niyo ba yun? May ahas na tumawid ah. Normal lang dito sa probinsya yan, Jack. Buti nga hindi mo nasagasaan eh. Eh kung bakit naman kasi dito pa tayo gigimik, ano mangyayari sa atin dito? Abatay ka nga sandali. Eh sino ba nagsabi sa'yong sumama ka? Tessa, mamimiss ka lang ni Jeremy, kaya sumama siya. Eh kasi naman, it's been 3 years, no? 3 taon na since yung huli namin pagkikita ng mga high school classmates natin, di ba? Ang alam mo, excited na talaga. Kamusta na kaya si Ana? Tumangkad na kaya yun? Si Grace, ano? Roda, si Grace, ang puti-puti. Si Cathy. Oo, si Cathy. Teka. Yung ano yun. Teka, yan ba? Magaganda yung mga yan? Ay, hindi. Kami lang ang maganda noon. Matataba yun eh. Eh, ang papangit pala ng mga classmates niyo dun sa school niyo eh. Oo. Sa higain. Oo. Uy, ito na yun? May nakita ka ng ahas? Eh, babae, tumawid. Sasabihan ko, baka makagat ng ahas. Jack! Asan? Nico, tara, apakan natin! Tara! Wag! Lola, bakit? Ano nakita mo? Wala, Jack. Halika na! Dalaw ka. 1 taon din ah. Oo. Ang tatay yun ay? Ay naku anak na, tiyempo. Eh, sa kabilang bahay na nagtatrabaho. Pero alam niya na uuwi ka, kaya dadating din siya. Eh, lingguhan na kasi kung pumarito ang tatay mo eh. Nag-iisa ko kayo dito? Huwag mo na ako iintindihin. Pwede ba naman yun ay? Dapat pala sinasamahan ko kayo. Para sa inyo. Yan. Salamat ah. Naku! Kompleto palang barkada. Siyempre. Sigurado gutom kayong lahat. Ano? Halina, pasok. Halika, pasok na. Huwag na ho, kasi ho, hinihintay ho si Ricky sa bahay niya. Naku. Ay, sayang naman pala. Meron din kasing naghihintay dito eh. Sino po? Kaya ko na ito, anak. Sige na, ako na. Tessa, buti ka pa. Alam mo, natago mo yung mga high school pictures natin. Sino to? Si Yoyo? Bakit ba dyan, ah? Cute. Eh, mukha nga siyang ting-ting dito, eh. Uy, masero talaga to. Tessa? Ito ba yung sinasabi mong Ana? May punggok nga, no? Ah, yun ang pinakamaliit sa batch namin. Talaga? Oo, nano talaga yan. Ito. Ano yan? Eh, ba't parang ang laki ng balat niyan sa mukha? Sino yan? Ano, si... Kara! At saka yung nasa mukha niyan, parang balat ng ahas. Madalas nga yan tukso yun sa klase namin, kaya naaawa kami. Kaya nga kinaibigan namin siya eh. Kaya humito siya sa pag-aaral eh. Hindi na namin siya nakita ulit. Yung kamusta na siya? Dito pa ba siya sa probinsya? Alam mo, hindi ko na siya madalas makita dito. Pero sa simbahan minsan lang. Pero hindi naman pumapasok. Siguro nahihiya. O, ikaw naman, Yoyong. Kamusta ka na? Oo nga. Kamusta na yung likod mo? Wala na naman siguro lumalabas na halimaw dyan, no? Uy! Marco, okay ka lang? Hindi, okay lang, Ricky. Alam niyo, kinonsider ko na lang naman yung masamang panaginip. Yung nag-aaral ka pa ba? Hindi na, tumigil na rin ako eh. Pero balak ko ituloy sa Maynila at the same time maghanap ng part-time job. Sige naman pala eh. Gusto mo? Sama ka sa amin. Alam nyo, hindi ko pa rin maisip kung paano magpapasalamin sa inyo. Pagtulong nyo sa akin, nung natanggal yung sumpa ng nobyo na hintay ko sa akin. Well, simple lang. Pakilala mo kami sa mga chicks dito. Ay, no. Alam nyo, patay tayo kung dyan. Gusto nyo yan, mas mabuti siguro sumama kayo sa akin sa class reunion namin mamaya. Ay, nako, yung pagsisisihan mo yan. Grado ka dyan, ha? Nako, pagsisisihan mo yan. Oo. Matutuwa ka. Oh. Saan mo naman dadali niyan? Baka nagugutom si Miss Ronette. Dadala ka lang ng merienda. Dali lang. Nataka talaga ako sa reaction mo kanina. Ano ba nakita mo doon? Jack, yung ahas. Parang may koneksyon dun sa babaeng tumawid. Anong koneksyon? Hindi ko ma-explain eh. Pero alam ko may masama na naman nangyayari. Merienda muna ho kayo. Okay. Thank you. Ako, wala. Ikukuha ko kayo sa taas. Okay. Naku, wag na, wag na. Salamat na lang. Pasok na rin naman tayo eh. Yoyong, kwento sa amin ni Jeremy yung pinagdaanan mo. Oh, Rona, grabe talaga yon. Yung, pakita mo nga yung peklat mo sa likod. Alam ko, ganyang kahaba yun eh. Meron pa ba? Yung Jack, hindi naman nawawala sa akin yun eh. Sige, pasok na ako. Tignan mo talaga to. Napahiya tuloy sa Yoyong. Napahiya. Ang lakas nga ng dating. Ikaw lang binigyan ng pagkain. Mukhang pumaporma pa ata sa'yo. Ano, Buboy? Punta ba ako sa high school reunion? Kaso baka magmukha lang ang kawawa dun eh. Sigurado lahat sila sa kolehiyo na. Ako? Parang daga. Eh, ahas pala. Tatago pa rin sa dilim. Nakakaya ba talaga itsura ko? Di naman, di ba? Sabi kasi ng papa, nakakaya raw itsura ko eh. Ikaw? Kinahiya mo ba ako? Ay, lako. Bata ka talaga. Pinaniniwanan mo ako. Hindi ba kabilin-bilina ng papa mo? Huwag kang lalabas ng bahay. Inip na po ako dito sa loob ng bahay. Kahit na. Eh, ano naman ang gagawin mo dun sa labas? Sinamahan ko lang naman si Buboy mama siya sa gubat. Pati si Buboy, ipapahamak mo. Galit na galit tuloy ang papa mo. Ba't niya sinabi? Pinaparito siya. Hinahanap ka. Eh, anong gusto mo? Talaga namang tinakasan mo ko. Yan, ahala. Sige ka pa. Hala ka na. Ay, sige! Alabas na ako. Kaya! Ikaw. Ah. Ilang beses ko na sinabi sa'yo na huwag kang lalabas. Ginawa mo pa rin! Hindi naman po. Huwag kang magsisinungaling. Ang sabi ni Ising sa akin, bigla kang tumakbo nung dumating yung kartero dito! Inaabol ko lang naman po si Buboy. Wala akong pakialam. Wala akong pakialam. Basta ang biniling ko sa iyo, huwag kang lalabas ng bahay na ito. Pag naulit pa ito, mapipilitan akong ikulong kita. Ginagawa ko ito para din sa iyo, hindi para sa akin. Ayoko ng gulo. Ayokong paglalaroan ka ng ibang tao! Yung ba'y naalala niyo? Kapakanan ko? O kapakanan niyo? natin. Mas masaya sana kung kompleto tayo. Parang kukunti yata yung tanong. Ay nako, talaga. Pero okay lang. Meron naman dalawang nanggugulo eh. Ang kakapal eh, oh. Feeling alumay din. Kapal! Hello! Uy! Ano? Kamusta na kayo? Okay lang. Ano ginagawa niyo? Sumayaw naman kayo. Mamaya na lang kami sasayaw. Ay nako, uy, hindi. Kaibigan ka lang si Jerry. Talaga, ha? Remember Ricky? Oo naman, hello! Uy, Tessa, sayaw naman tayo. Sige, mamaya na lang. O sige, later ha? O sige. See you kayo later. Okay, bye! Eh, kasi naman ano? Jeremy, hindi mo ba napansin hindi siya sumama? Kasi hinihintay niya, yayain mo siyang magsayaw. Yun lang naman, eh, nakatunganga ka dyan eh. Di ba? Tessa, sayo tayo. Wow! Talagang kung di ko sasabihin, hindi niya gagawin. Uy, pinapaalala ko sa'yo, baka gusto mo ligawan na rin si Tessa. Alam mo, Ricky, parang napapansin ko, sumusobra ka na yata. Ano kaya ako gagate? Siguro. Gano'n, di ba? Pwede kong sabihin kayo yung mga sinabi mo sa akin kanina. Uy, ikaw sa kanya, di ba? Nag-iba yung music. Sige lang. Maganda eh. Oo, sumayaw na kayo. Okay. Ipa, talaga. Hindi, kaya mo yan. Sweet, ha? Sweet. Ay! Anong sinasabi tungkol sa akin ng dalawa? Wala kasi. Nabanggit ko kay Tessa na medyo... Since nung huli tayo nagkita, nag-iba ka na. Eh, siyempre, hindi na ako kuba ngayon. Tsaka, tagal na nangyari yun eh. Teka, nakakaingit naman sa Jesus mo yan? Sige, ako lang. Ginawang sapatos niyang pagmumukha mo? Di ba mahal na ngayon yung snake skins? Ganyan, ganyan. Trina, ano ka ba? Wala namang ginagawang masama sa'yo si Cara. Tumingin ka nga dyan. Kahit na ano. Gusto, di ba naman yung balat niyan at baka mahawa pa tayo. Nakakabandire. Talaga. Cara, sandali. Sa ginawa ko kanina. At saka, wala naman talaga siyang karapatan pumunta pag sa mga party dahil ang pangit-pangit ang itsura niya, no? Hindi katulad natin. Diba? Ang gaganda pa naman natin. Baka mahawa tayo. Kung sa bagay. Grace, may eyeliner ka ba dito? Pera muna, ha? Grace? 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 Tinatakot na naman ako. Hoy, Grace, huwag kang manakot dyan. ng ahas yan eh. Yung ahas sa kali at yung babaeng tumawid, parang may kinalaman. Ibig mo sabihin may kinalaman yung babaeng nakita ko sa pagkamatay ng babaeng ito? Yung ahas sa kali at yung babaeng tumawid, palagay ko iisa lang sila. Bago yun. Babaeng ahas. Jack, sa pangitain ko, may nakita akong babae. Parang ahas yung mukha. Si Cara! Si Cara! Sinasabi niyo! Ahas siya! Hindi niyo ba alam? Nasa balat ng pagiging ahas! Ahas ang babae! Ahas siya pumatay sa kaibigan ko! Hindi kita maintindihan. Ginalit ni Trini sa Cara, kaya gumati si Cara sa kanya. Pero paano magagawa ni Cara yun? Nakita mo ba si Cara pinatay itong kaibigan mo? Hindi ko alam, pero sigurado ako siya may kakagawa nito! Saan ka nang galing? Gusto ko lang po makita yung mga dating kong kaklase. Kahit pa paano may mga naging kaibigan ako doon. Walang makikipagkaibigan sa'yo! Siguro nga, kung sarili ko nga mga hindi ako matanggap, ibang tao pa kaya? Kung hindi kita natanggap, nung sanggol ka pa, dapat pinatay na kita. Sana nga pinatay mo na ako noon pa! Bakit? Kasalanan ko ba to? Sinumpa ba talaga akong maging halimaw tuwing nagagalit ako? Anong ibig mong sabihin? Papa, may kamantag ako. Kamantag na dala ng puot ko sa mundo. Puot na ikaw mismo nagtanim sa puso ko. At kung naging hayop ako, eh dahil sa maging hayop ko sa akin! Wala ang huli mong paglabas sa bahay ito! Pasok! Papa! Papa! Papa, wag! Pagkain mo sa akin, pagkawalan niyo na lang ako! Papa! Ikulong natin siya sa basement. Bakit? Papatayin niya ako. Halimaw ang anak ko, isip. Halimaw siya. Dito na lang kayo, ah. Kami na lang ni Rona ang makikipag-usap. Jack, mas mabuti siguro kung kami na lang. Kahit pa paano, nagkakaibigan namin si Cara, eh. Oo nga. At saka, kung magtatapat man si Cara, edi sa amin na, di ba? Alam niyo, hindi natin alam kung ano maaring gawin ni Cara. Baka ang tingin niyo sa kanya, kaibigan. Pero ang tingin niya sa inyo, kaaway. So, ba't di na lang kasi mga pulis dito yung pasolve natin ng problema? Hindi naman kinoconsider ng mga pulis yun yung ganong klaseng anggulo, eh. Walang naniniwala sa kanila na may ganong klaseng halimaw sa lugar na to. Sigurado ba kayo na halimaw talaga ang hinahanap natin? Marco, nakita ko yung mukha ng halimaw. Taong ahas. Babaeng ahas. Pero Miss Rona, buong buhay ni Cara dito siya nakatira sa probinsya to, eh. Pero walang insidente nangyayaring ganun. Tsaka kung papatay siya, bakit ngayon lang? Baka nung bata pa kayo, hindi pa lumalabas yung pagkaahas niya. Pero ngayon na nagmamature na siya, nagde-develop na yung halimaw sa katawan niya. Galing talaga ni Doktora Del Piero. Ano pa, usapin na natin ito. Huh? Ito lang. Jack, Pasip. Ay, no, may tao. Magandang araw po. Dito po ba nakatira si Cara? Bakit po? Gusto ko po siyang makausap tungkol po sa nangyari dun sa class reunion nila kagabi. May naganap pong aksidente. Baka pwede po siya magbigay linaw dun sa nangyari. Anong klaseng aksidente? Andiyan po ba si Cara? Wala po. Wala pong Cara dito. Wala daw si Cara. Walang Cara dito, sabi. Jack, ang gagawin natin. Hintay tayo. May naghahanap po kanina kay Cara. Gusto daw siyang tanungin tungkol sa isang aksidente nangyari kagabi. Oo nga eh. May usap-usapan dyan na meron daw napatay kagabi ng isang higanting ahas. Eh, sinabi ko na lang walang Karang nakatira rito. Kumain na ba siya? Dadalhan ko lang po. Siguraduhin mong kakainin niya yan. Hindi ko po kaya. Isting, pag ako nagdala sa kanya niyan, hindi niya kakainin. Mahal ko po si Cara. Hindi niyo ba siya mahal? Anak gusto niyo... ko lang ginagawa ko! Anak niyo siya. Isting, alam ko na malaki ang pagkukulang ko sa aking sariling anak. Ito lamang ang tanging paraan para mapunang ko lahat ng pagkukulang na yan. Naiintindihan mo ako? Sige, singgalin mo na yan. Sige na. Carmen, sana naiintindihan mo ko anong ginagawa ko. Ang dami naman ng hayop na pwede mong paglaro. Eh, bakit naman ahas pa? Buboy! Buboy! Pabayaan mo na nga ako. Hindi lang kita mahal, kala mo? Buboy! Libangan ko lang naman to si Buboy eh. Ayan oh, Santol, puro maasim ang pinili ko. Buboy! Carmen, konting tiis na. Darating na ang kumadro na, konting tiis na lang. Hindi ko na makayanan na mo! Kayanin mo, kayanin mo, kaya mo yan. Darating na siya eh. Ito na po, kumadrona. Ising kunin pinakulang tubig. Dito na sila. Dito na siya. Mister, ako na pong bahala dito. At doon na lang po kayo sa labas. Hindi ko siya maring iwan. Wala naman kayo maitutulong eh. Huwag kayo mag-alala. Alaga namin siya. Sige, sige. Irin mo, sige. Sarap, baby. users. Alam nyo, mukha na tayong tanga dito eh. Inaabot na tayo ng gabi, wala pa rin nangyari. Umalis na tayo. Kasi pinapasok na lang natin yan eh. Sumakatan na natin yan eh. Hmm? Guys, pwede ba relax lang kayo? Pag ginawa natin yan, matetresspassing tayo. Ano, Rona? Isa tayo. Eh, Miss Rona, mukhang wala naman talaga mangyayari dito eh. Sumbuti, umalis na nga tayo. Okay, tayo na. Ha? Mabuti ba akitin na natin to? Hey! Ano nangyari sa'yo? Ikaw ang nagbigay sa akin ng sumpang ito! Ikaw ang nagpunla ng binhi ng halimaw sa aking katauhan! Kahit ko anong pagmamahal na lang ang naibigay! Anak, mahal na mahal ko ang ina mo. Nang namatay siya, kapapanganak sa'yo. Bakit ako ang sinisisi mo? Bakit ako? Wala ka man! Bakit? Wala kang kasalanan sa'yo! Kara? Ako si Tessa. Ako si Ricky. Mga kaibigan mo kami, Kara. Huwag kang matakot. Tutulungan ka namin. Kara, kung ano man ang binabalak mo, huwag mo nang ituloy. Kahit ano pa mang kasalanan ang nagawa niya sa'yo, ama mo pa rin siya. Kara, patawarin mo na lang siya. Ako na lang patayin mo. Patayin mo na ako. Cara. Cara, anak. Cara. Anak. Patawarin mo ko, anak. Patawarin mo ko. Papa, mapapatawad ko lang po kayo. Pag pinatay siya na ako. Papa, hindi ba't yun ang gusto niyo? Namawala na ako. Hindi na kayong papalala na pagkamatay ng mama ko. Hindi, anak. Mahal kita. Mahal kita. Pinagprotektahan lang kita po sa mga taong hindi makaintindi sa atin. Hindi ako galit sa'yo, anak. Hindi ako galit. Patawarin mo ko, anak. Cara. Cara. Papaiwan ka na dito. Baka naman hindi ka na masaya sa amin dun sa Manila. Masaya, siyempre, pero mas magiging masaya ako kung masasama ako ang inay habang wala pang itay. Hinihina na rin siya at gusto ko ako mag-alaga sa kanya. Anak, paano yung pag-aaral mo? Nay, hindi ko na lang mababalikan yung pag-aaral ko dito sa probinsya eh. Vicky, sana maintindihan niyo ako. Tessa, pwede ako dumalaw dito. Ako, ngayon pang naisipang mangligaw kung kailan huli na ang lahat. Yung gamit mo, gusto mo ako na magdadala na. Ba, kung gusto mo ako, tol, paiwan ka na rin dito. Tapos, dali ko na yung gamit mo. Mahal ko talaga. Tessa, naminis ka namin lahat. Ako, sorry. Lalong-lalo na yun. Dali ako. Hayaan mo, Miss Rona. Pag may nakita akong multo o kaya halimaw, tatawagan ko kayo agad. Call ako dyan. Uy, tara na! Kakaya! Bye-bye. Abait ka. Ay na! Teka. Ninihintay pa tayo. Sino? Sorry ha, nalate ako. Saan ka pupunta? Gusto kasing magtrabaho ni Yoyong sa Maynila. Eh, nalaman ko na interesado pala siya sa trabaho ko. So, gagawin ko siyang assistant. Ang hirap-hirap sa Manila. Saan naman titira to? Sa inyo ho. Sabi ko ni Miss Rone. Di ba naghahanap pa ng border? Uy, ang bait-bait naman ni Jack. Naku, sigurado masisiyahan ka sa amin kasi masaya talaga yung barkada namin. Kaya lang, syempre, mas masaya kung nandun si Tessa. Sige na, umalis na kayo. Lalo nyo lang ako pa iiyakin yan eh. Vicky, sabihin mo na lang kay Tita Gay at saka kay Joy na miss ko sila at saka mahal na mahal ko sila. Mahal na mahal ka ni Utol. Sige na, umalis na kayo. Guys, tayo na. Malilate tayo. Ayoko gabihin. Tessa. Mag-ingat kayo. Salamat po. Ingat ka, ha? Okay. Nadalaw kayo, ha? Salamat po. Dalaw niyo si Tessa. Ay, malimutan si Utol, ha? Sa? Tara. Ingat kayo, ha? Bye.